Mga anak, may sorpresa ako sa inyo. Ano po yan, tita? Mga anak, Nay? Anong ginagawa niyo dito? Lovely, hindi ka ba masaya na nandito na ang nanay nyo? Nay? Maya, dito ka lang. Hindi ko lalapit sa kanya. Ay, si nanay tumatawag. Hello, Nay. Kamusta ka na dyan? hello anak. Mabuti naman ako rito. Kumusta naman kayo ng kapatid mo? Ayos naman po kami, Nay. Si Maya po pumasok. Ako naman po, maya-maya papasok na rin. Nay, gagraduate na ako sa susunod na taon. Sana po makauwi kayo, ha? Gusto ko po, kayo po yung kasabay kong mag-march sa stage at mag-abot ng diploma ko. Naku anak, mukhang hindi aabot ang buwan ng bakasyon ko sa graduation mo. Di bale, andyan naman ang tita Mitch mo. Pero Nay, iba pa rin po kung kayo yung kasama ko. Ilang taon nang si Tita Mitch ang palaging umaakyat sa stage para po sa amin ni Maya. Ay naku, ang anak ko talaga. Huwag ka na magtampo. Babawi na lang si nanay pag uwi ko. Di ba, sabi mo nga, isang taon na lang gagraduate ka na. Yun ang pag-uwi ni nanay. Hindi na ako babalik dito anak. Pangako. Kasi kapag nagtatrabaho ka na, tutulungan mo akong magpaaral kay Maya. Di ba anak? Oo naman po, Nay. O siya, sige na. Ibababa ko na to. Marami pa kasing gagawin si nanay. Pati kumusta mo na lang ako sa kapatid mo pagdating niya. Mahal na mahal ko kayo mga anak. Mahal na mahal din po namin kayo, Nay. Lovely anak, si nanay mo ba yung tumawag sa'yo? Opo, tita. Hindi na naman daw po siya makakauwi sa graduation ko. Oo yata. Nabanggit din niya sa akin nung nakaraang tumawag siya. Parang alanganin yata yung buwan ng graduation mo sa pag-uwi niya. Ayos lang po yun, tita. Naiintindihan ko po yun. Wala naman akong magagawa, di ba? O siya, sige. Kumain ka na para makapaghanda ka na mamaya sa pagpasok mo. At ako nang bahala kay Maya pag-uwi niya. Maraming salamat po, tita, sa pag-aasikaso niyo po sa amin ng kapatid ko. Ano ka bang bata ka? Hindi na kayo iba sa akin ng kapatid mo. Kapatid ko ang nanay mo. Kaya parang anak na rin ang turing ko sa inyo. Maraming salamat po talaga, Tita Mitch. Sige po, kakain na po ako para makagayak na po ako pagkatapos. Salamat po ulit dito. O sige, kumain ka na dyan ha. So, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap. Oh, ba't malungkot ang bunso namin? May problema ba? Wala lang po ate. Namimiss ko lang po si nanay. Ate, ano na kaya itsura ni nanay? Maliit pa kasi ako nung iniwan niya tayo. Palagi na lang sa telepono ko siya nakakausap. Ano kaya itsura niya sa personal? Siguro maputi siya at mahaba yung buhok.
Oo nga naman. Ilang taon ka pa lang noong umalis si nanay. Ngayon, halos dalaga ka na. Ganun na pala siya katagal na hindi umuwi. Huwag kang mag-alala, bunso. Pag tumawag si nanay, kausapin mo siya ha. Hilingin mo sa kanya na umuwi na siya. Sige po ate. Sana pumayag siya. Papayag siguro yun, Maya. Oh, mukhang seryoso yata yung pinag-uusapan ng magkapatid ah. Oh, bakit mukhang malungkot si Bunso? Namimiss na daw po niya si nanay, tita. Gusto na daw po niyang makita si nanay sa personal, hindi yung puro sa telepono lang. Intindihin nyo na lang si nanay nyo, mga anak. Isipin nyo, nakakapag-aral kayo at maganda ang buhay nyo dahil sa kanya, di ba? Tita, ate, papasok na po ako sa loob. Sa totoo lang, anak, naaawa din ako sa kapatid mo. Sobrang bata pa niya nung iniwan kayo ng nanay niyo sa akin para mag-abroad, para maitaguyod din niya kayo. Biro mo, dalaga ka na ngayon at gagraduate na sa susunod na taon. Tapos si Maya, nagdadalaga na din. Maglilimang taon na pala siya doon. Ang bilis ng panahon. Oo nga po, tita. 5 taon na halos kayong tumayong magulang sa amin ni Maya. Maraming salamat po, tita. Ayos lang yon. Pero iba pa rin kasi sana kung katabi niyo ang nanay niyo. Hindi sapat ang presensya ko para punuan ang kawalan ng nanay niyo. Kaya wag sana kayong magsawa na intindihin siya, ha, Lovely? Oo naman po, tita. Alam naman po namin na para rin sa amin ng kapatid ko kung bakit nasa malayo si nanay. Hayaan mo, papakiusapan ko din siya pag tumawag na baka pwedeng magbakasyon din siya. Sana nga po, tita, mapapayag niya siya. Oo anak, susubukan ko. Maya, nagawa mo na ba lahat ng homeworks mo? Opo ate. Oh, papasok na ba kayong magkapatid? Opo, tita. Oh, teka, bakit ganyan ang mga itsura nyo? May problema ba? Ilang araw na po kasing hindi tumatawag si nanay. Ano? Totoo ba yun, Lovely? Opo, tita. Hindi na nga rin po namin makontak yung cellphone niya. Nagtataka na nga po kami. Ano kaya nangyari doon? Hayaan nyo. Kung sakaling tumawag siya sa akin mamaya, sasabihan ko kayo. O sige na, pumasok na kayo. Sige po, tita. Papasok na po kami. Diyos ko, ano na kaya nangyari sa kapatid ko? Huwag niyo naman sanang pahintulutang may mangyari sa kanyang hindi maganda. Kawawa ang mga pamangkin ko. Si ate? Mabuti naman at napatawag siya. Hello ate, kamusta ka dyan? Yung mga... Mitch, sandali lang. Makinig ka sa akin. Ate, may problema ka ba dyan? Mitch, ikaw na munang bahala sa mga anak ko, ha? Matatagalan siguro bago ako makauwi. Ha? Bakit? Magsabi ka nga sa akin ng totoo, ate. Ano ba talaga nangyayari sa'yo dyan? Mitch, pagkisabi sa mga anak ko, hintayin nila ako, ha? Mahal na mahal ko sila. At nakikiusap ako sa'yo na wag mo sanang sasabihin sa kanila.
maayos na yung buhok mo, bunso. Ate, ano po nangyari kay nanay? Ilang taon na po natin siya hindi nakakausap. Bunso, huwag mo nang tanongin yan ha. Mukhang nakalimutan na ni nanay na may mga anak siyang nag-aantay dito sa kanya. Lovely, huwag mong sabihin sa kapatid mo yan. Baka mamaya maniwala yan sa'yo. Totoo naman po, tita. Dahil kung inaalala at talagang mahal niya kami, di sana nandito siya ngayon. Iha, baka may rason ng nanay nyo kung bakit hindi siya nakauwi. Pero, malay nyo, baka isang araw, bigla na lang siyang umuwi, di ba, Maya? Tita, huwag niyo sabihin yan kay Maya. Mamaya umasa na naman yung kapatid ko. Tapos ano, maghihintay na naman kami sa wala? Mga anak, huwag kayong mawala ng pag-asa. Maniwala lang kayo na uuwi din ang nanay nyo. Tita, magsabi ka nga ng totoo. May nalalaman ko ba kung bakit hanggang ngayon hindi pa umuwi si nanay? Mahal na mahal ko sila. At nakikiusap ako sa'yo na wag mo sanang sasabihin sa kanila. Wala anak, hindi ko na alam kung ano nang nangyari sa nanay nyo. Yun naman po pala. Baka nga po may asawa na siya doon kaya nakalimutan niya na kami. Sige po tita, papasok na po ako. Tita, uuwi pa ba si nanay? Sobrang miss na miss ko na po kasi siya eh. Oo anak, uuwi siya. Basta, maniwala ka lang sa akin ha. Opo, tita. Di po ako galit kay nanay. Miss ko na po si nanay, tita. Mahal na mahal ko po siya. Sana po, umuwi po siya. Uuwi siya anak, uuwi siya. Kung masasabi ko lang sana ang totoo sa inyo ng ate mo. Maya! Tawagin mo na si tita para kasabay na natin siyang kumain. Opo, ate. Sandali lang po. Ate, wala naman pong tao sa kwarto niya. Sarado po. Ha? Hindi naman siya nagsabi na may pupuntahan siya ngayon. Hello, tita. Nasaan ka? May pinuntahan lang ako saglit, Iha. May sorpresa ako sa inyo pagdating ko. Hintayin niyo ako, ha? Sige po, tita. Ate, narinig ko po yun. Ano kaya sorpresa ni tita sa atin? Hindi ko rin alam, bunso. Sorpresa? Wala namang okasyon ngayon ah. Halika na, bunso. Kumain na tayo. Sige po, ate. Halika na, ate. Mga anak, may sorpresa ako sa inyo. Ano po yan, tita?
Mga anak, Nay? Anong ginagawa niyo dito? Lovely, hindi ka ba masaya na nandito na ang nanay nyo? Nay, Maya, dito ka lang. Huwag kang lalapit sa kanya. ate. Nay, miss na po kita. ang bunso ko. Miss na kita. At ang laki-laki mo na. Oo, malaki na siya. Diyan yung makikita kung gaano kayo katagal na wala. Gustong gusto kong magalit sa inyo, Nay. Pero hindi ko magawa. Lovely anak, huminahon ka, please. Paano ako hihinahon, tita? Kung sa loob ng ilang taon, hindi man lang niya kami naalala. Ni tawag nga wala. Lovely anak, patawarin mo si nanay. Yan ang palaging sinasabi niyo sa amin, Nay. Hanggang ngayon ba naman? Palagi kong nilalabanan ang nasa isip ko, pero hindi ko magawa. Palaging nasa isip ko ang tanong na, nakalimutan na ba kami ni nanay? O sadyang kinalimutan niya kami? Sobrang sakit, Nay. Yung hindi mo alam yung sagot sa lahat ng tanong sa isipan ko. Kung alam nyo rin lang sana mga anak, kung gaano kasakit para sa akin, ang hindi ko kayo makasama o makausap man lang sa mga nagdaang taon. Lovely anak, intindihin mo naman sana ang nanay mo. Palagi naman po, tita. Di ba, simula nung iniwan niya kami ni Maya, iniintindi na namin siya. Ate, tama na. Huwag ka na magalit kay nanay para hindi na po siya umalis. Bunso, di ba sanay naman na tayong dalawa at si Tita Mitch lang kahit wala si nanay? Kaya okay lang, di ba? Nay, huwag na po kayo umalis. Parang awa niyo na po. Pangako anak, hindi na. Huwag po ninyong paasahin si Maya. Kawawa lang ang kapatid ko. Nakalimutan niyo nga kami ng ilang taon, kaya hindi posibleng mangyari ulit yon. Lovely, kahit kailan, hindi kayo nakalimutan ng nanay nyo. Hindi niya kami nakalimutan? Eh ano, tita? Kinalimutan ba? Ano, Nay? Nakalimutan niyo ba kami o kinalimutan? Tama na, Lovely. Dahil wala kayong alam sa totoong nangyari sa nanay nyo doon. Ate, panahon na sigurong malaman ng mga anak mo. Ano ba talaga nangyayari sa'yo dyan, ate? Mitch, nakulong ako. Nagnako yung kasama ko dito. Tsaka siya tumakas. Pati ako, inisip ng mga amo kong kasampat ako. Wala naman akong magawa. Dahil hirap akong patunayan na inosente ako. Kaya kinulong nila ako. Habang hinahanap nila yung kasama ko sa bahay. Yun ang totoong nangyari sa nanay nyo. Nay, patawarin niyo po ako. Dahil hindi ko po kayo binigyan ng pagkakataon para po magpaliwanag. Kawawa ka naman pala dun, Nay. Tita, bakit hindi niyo po sinabi ang totoo? Lovely anak, nakiusap ako sa tita nyo na wag sabihin sa inyo. Dahil ayokong masaktan ng damdamin nyo at isipin pa ako doon. Bakit ganyan kayo, Nay? Ang daya nyo. Di sana kung alam lang po namin, hindi ko na kayo nasumbatan. Pasensya na po, Nay. Pasensya na po. Nandito na ako mga anak. Hindi ko na kayo iiwan. Mitch, salamat kapatid ko.